Hello mga guys, dito tayo ngayon sa Inglewood Bird Sanctuary. Dadalhin ko kayo dito, ipapasyal ko rin kayo. Ayan, makikita ninyo yung mga lumilipad-lipad na mga bird. Ayan, dito mo makikita maraming bird na yung iba yata ito yung mga migratory bird. During winter, wala sila yan dito. Umaalis sila. At saka babalik na lang pag mga during this time. Ayan. Kaso medyo malayo kaya hindi ko masyadong mapakita. Pero kahit pa paano, yan, ang dami oh. Yan. Napaka-relaxing talaga. Gaya na sabi ko kanina, it's our first time here too. Maganda sana kung malapitan talaga eh. At least makita nyo talaga yung mga iba't ibang klaseng ibon. Ito naman yung nesting area. Gusto ko sana pumunta doon kaso lang bawal yata dahil kasi nga ayun oh, marami sanang mga ibon doon kaso lang yun, bawal. Okay, yan ang nesting area nila. Yan. Oh, yan. Maraming maibon. At least, medyo may kalayuan kasi kaya hindi talagang makitang malapitan. Yan. Maganda din doon sa kabilang area. Siguro, next time baka pwede ko rin mapuntahan doon. Sa ngayon, dito muna tayo. Okay. Patuloy akong maglalakad, ipakita sa inyo yung kabuuang kagandahan nitong sanctuary. Sana makakita tayo ng bear. Kanina may nakita ako kaso lang hindi ko nakahangan eh. Entry niya yata dito. Tingnan nyo. Yan, sa unahan. Yun yung downtown ng Calgary. Yan. Yan ang downtown. Yan ang medyo kabugubatan dito.
Medyo dumadami-dami na rin yung mga tao. Yan. Yan. Patuloy pa rin kami naglalakad, at least walking exercise namin habang namamasyal, at saka pinapakita sa inyo yung kagandahan nito. Anyway, pasalamat nga kami, at least hindi mainit. Hindi siya mainit, hindi siya malamig. Kaya okay lang. Kaso lang ang problema namin, dahil nakalimot kami mag-spray, ito, ang lalaki ng lamok. Abandoned house siguro to. Wala nakatira. Pero maganda yung location niya, ha. Kaso lang kung dito ka nakatira, wala. Dapat yung bahay mo nakapalibot ng sintronela. O baka government property na rin yan. Ipapakita ko sa inyo yung deer. Kasi medyo malayo, baka hindi nyo makita. Yan. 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 Sana sila nakatago. Baka pag nakapunta kami ng ayan, kikita nyo sa unahan. Medyo focus na yan Sige. Saka yung mga ipapakita ko sa inyo yung ducks. Andan. Ilan sila? 1, 2, 3, 4, 5 na ducks. Medyo papalapit namin. Tingnan sa unahan, merong deer doon. Papakita ko sa inyo yung deer. Ayan. Ditong area, maraming deer. Medyo mailap lang sila. Alam mo kasi nilang may tao. O sige, keep walking kami. Oh, may kasama siyang baby. Saan na ba siya? Tika, hanap ako ng pwesto. Yan. Yan. Talagang tumitingin pa, ha? Gusto niya rin magpakita sa inyo. Yan, umalis na sila. Bye-bye for now. Just say hi to our friend. Yan. Malapit ako siya nakuhanan. At least hindi siya mailap, oh. Titingin-tingin pa siya ang amo niya. Yan. Galing. Hindi siya natatakot. Yan. Sige, bye-bye. Yan. Baka i-ano tayo, wala na. This is the other side of bird sanctuary here in Inglewood. Yeah. Morning. Kaso sobrang liit.
At saka hindi ko na rin ma-focus sa video ko na to. Kaya hindi medyo makikita. Medyo malapitan ko nakuha. Nagtatago sila eh. Akala mo yung madaga. Yan. Bali tatlo sila nakita niyo sa unahan yung may dalawang maliit doon. Chipmunks yan. Nagtatago sila. Naghihintay lumabas. Yung pinafocus ko na yun. Sana lumabas at tumakbo para makita nyo rin. Ang cute kasi nila, ulo lang yung